Sa panahon ng pandemya, marami sa ating mga karaniwang gawain ay nagbago, tulad na lang ng mahabang panahong pananatili sa bahay bilang pag-iingat sa COVID-19. Ang ganitong sitwasyon nakadagdag sa pagkainip, stress at pagkabalisa ng maraming tao. Pero may mga paraan naman upang libangin at maging productive tayo kahit nasa bahay lang. Bakit hindi subukan ang paper quilling? Kakarampot na papel man sa unang tingin, nagiging masterpiece din. Ang naggagandahang artwork na yan likha ng ating kareyon mula sa Tarlac City na si Maybelline David. Sa paper quilling, ang mga strip ng papel ay nirorolyo gamit ang quilling tool para makabuo ng isang detalyadong disenyo. Kwento ni Mabes, 2016 na magkaroon ng interes sa paper quilling matapos makita sa isang kasamahan. Pero dahil estudyante pa siya noon, hindi pa raw niya ito binigyan ng pansin. Matapos naman ang graduation, trabaho naman ang inatupag niya. Pero nang magsimula ang pandemya at makaramdam siya ng depresyon, muling nabuhay ang kanyang pagiging artist. Last year, parang dun po na-rekindle yung kagustuhan ko ulit sa paper quilling. Kasi nga, gaya po ng sabi nyo, pandemic. So parang kailangan natin ng ibang bagay na gagawin para hindi po tayo sumpungin. So, nag-order ako ng tools for paper quilling. Parang yun yung first time na nakita ko na, ay, may mga ganito palang gamit, yung paper quilling. So, nung nag-order po ako, parang nag-try po ako gumawa. Ang kanyang unang likha ipinost daw niya sa social media at doon na nagsimula ang lahat. Ano po yun, pinost ko siya sa social media. Then may mga friends po ako na nag-reply, parang sabi nila dun sa maili ko, ba't di mo ibenta? Sabi nila kasi parang, ang ganda, sabi niya, try mo ibenta, ganyan. Kasi, ano yan, parang papatok yan, ganyan sabi po sa akin. Pero parang ako, parang personal ano ko lang din, parang personal hobby ko lang din siya na pag gusto ko lang din pong ma-relax, ganyan. So parang dun ko lang din siya ginagawa. Bagamat may trabaho si Mabes, tulad ng karamihan, naka-work from home din siya. At dahil nga sa sitwasyon, maging siya, kinailangan ng outlet upang maibsan ang epekto ng pandemya sa kanyang mental health. Sobrang laki po nung naging tulong niya sa akin kasi yun nga, gaya po ng nabanggit ko kanina. Kasi naging outlet ko po kasi talaga siya kapag stress na, tas kapag sinusumpong na po ng anxiety, ganyan. So kapag po kasi gumagawa na ako ng isang artwork, nawawala na po yung mga iniisip ko. Parang focus na po ako dun sa mismong artwork. November last year, dun po yung parang nag-post na talaga ako na mag-accept na po ako ng orders, ganyan. Tas yung timing po kasi nung pag na season, parang perfect po siya na na pang-gift. So dun po yung parang madami po akong mga na-receive na orders. Then January, parang perfect din po siya na pang-gift naman for Valentine's Day. So yun yung time na as in marami po akong orders. Name initials at couple initials quilling ang karaniwang ino-order sa kanya. Meron din daw nagpapakustomize tulad ng mga cartoon character. Mas gusto rin daw niya ng challenge kaya diverse din ang kanyang mga nagiging subject. Isang enjoyable at perfect activity din daw ang paper quilling, hindi lamang sa mga adults kundi pati sa kids. Kahit walang paper quilling tools gamit ang papel at ballpen, maaari pa rin daw gumawa nito. Kasi pwede din naman by hand siya kung gusto mo na iikot mo siya or ballpen kasi yun yung una ko nung nag-start din ako. So parang yung sa tip din ng ballpen, for example, ito. Pwede din naman na ito yung gamitin mo, yung tip ng ballpen, tapos iikot mo lang din siya. Ganun lang din siya. So makakagawa ka pa din naman ng circle kahit makakapag-roll ka pa din naman kahit wala ka na wala ka nung tool mismo na ginagamit. Madali lang naman po siya basta may outline ka na gusto mong gawin na artwork. Ang paggawa ng paper quilling, tiyaga ang kailangan. Ganito rin daw ang pag-uugaling dapat pairalin, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Continue doing the things that you love. Kasi out of love, parang dun talaga mag-spark lahat ng kagustuhan natin. Kasi at the end of the day, parang yung sarili natin, mas makikilala natin siya kapag ginagawa natin yung mga gusto nating gawin. At yun, parang siguro yung isa pa, continue na i-challenge din natin yung sarili natin. Kahit na challenging na din yung times na meron tayo ngayon. Jennifer Salenga, CLTV News.